Hello, ka-trade. Kumusta kayo? Dito sa video natin ngayon, ituturo ko sa inyo ang rejection candle strategy combination ng support and resistance. Magandang price action strategy ito mga ka-trade. Subukan ninyo kasi mataas yung win rate nito tsaka maganda yung risk reward ratio. Kaunti lang yung stop loss ninyo tapos malaki yung take profit ninyo. Ito ang example trade sa strategy na ito. Makikita natin itong candle na ito, mahaba yung buntot niya sa baba, maliit yung body niya sa taas. Ang tawag sa candle na ito ay bullish rejection candle. So, ibig sabihin, nagsisignal ito na magre-reverse na yung market, pataas, pwede tayong mag-buy. So, combination ito ng support and resistance level, kaya makita natin, nandito siya sa support level, dagdag confirmation. So, pag open natin ang buy trade dito, maliit lang yung stop loss natin, ilagay lang natin yung stop loss natin dito sa baba ng support level o sa baba nitong bullish rejection candle natin. So, dito ka nag-buy, dito lang yung stop loss. So, yung take profit natin, mataas. So, maganda yung risk reward ratio sa strategy na. Kaya nag-entry ako ng trade dyan, agad-agad. At makikita natin, nag-reverse na yung market, pataas, nag-win yung trade ko. Bago ko ituro sa inyo ang strategy, i-share ko muna ito sa inyo. Para sa mga bago pa lang nagtitrade sa Forex o kahit na matagal lang nagtitrade sa Forex, i-claim ninyo ito, ang free Forex money no deposit bonus, libreng kapital na pinapamigay ng Forex broker para magamit ninyo pang trade, live account. Hindi ninyo mawi-withdraw ang bonus pero kapag nag-profit kayo, pwede ninyong mawi-withdraw. So pumunta lang kayo dito sa website natin sa www.freeforexmoneynodeposit.com. Ilagay ko na lang yung link dito sa baba sa video description. So dito meron tayong video tutorial kung paano nyo makuha yung free 30 US dollar, 1,500 pesos din yan, galing sa XM. So hindi nyo ma-withdraw yung free 30, magagamit nyo lang yan pang trade, pag nag-profit kayo, yun yung ma-withdraw ninyo. Kapag hindi naman kayo kumita, na-loss yung 30 US dollar, wala kayong babayaran or hindi ninyo babayaran. So i-click nyo lang itong link, claim your free 30 no deposit bonus, o kaya panoorin nyo itong video. At hindi lang yon, meron pang 100 US dollar galing sa FBS, 30 US dollar galing sa Tickmill, 30 US dollar galing sa RoboForex. So nandito yung mga link para ma-claim ninyo. Okay, so yung strategy natin ngayon ay tungkol sa mga rejection candles, kaya ipapakita ko muna sa inyo o ipapaliwanag sa inyo yung mga rejection candles. At yung strategy natin ay may kasamang support and resistance strategy, kaya ipapaliwanag ko rin sa inyo kung ano yung support and resistance bago tayo pumunta sa MetaTrader 4 chart at ipakita ko sa inyo yung naging trades ko na nag-profit ako. Okay, so ito yung mga bullish rejection candles. Ibig sabihin ng bullish ay buy or pataas. So bullish candle, nagsisignal na siya na pwede nang mag-reverse pataas yung market. So ito yung example ng mga bullish rejection candle. So makita natin, mahaba yung mga buntot nila or yung tinatawag na wick. So ibig sabihin, na-reject yung presyo. Sinubukang bumagsak ng presyo pero ni-reject, tinulak pataas. Kaya yung mga rejection candle ay may mga mahabang buntot. Okay, so ito may mahabang buntot pero nakalagay dyan X, hindi yan kasama sa bullish rejection candle. Bakit? Kasi kulay red siya. Ang takbo niya ay pababa. Dito siya nag-open sa taas, nag-close siya sa baba. So hindi siya bullish rejection candle. So kapag kalahati yung buntot at kalahati yung body, matatawag na nating rejection candle yan. Ayan, so katulad dito, yung buntot niya at yung body halos parehas lang, 50-50. Pero matatawag na natin itong bullish rejection candle dahil pataas yung naging takbo niya, kulay green siya. Hindi katulad nito kulay red, kaya hindi yan bullish rejection candle. Okay, so makita rin natin, ito mas mahaba yung wick niya, mas maliit yung body. So mas maganda ang bullish rejection candle yan. So ito rin kahit kulay red siya, pero sobra sa 50% yung buntot niya. So nasa 75%, ayan, 75% yung buntot niya. So matatawag pa rin natin na bullish rejection candle yan. So tinutulak yung presyo pataas. Ayan, so ito rin, makita natin na maliit yung body, mahaba yung buntot, sobra sa 50% yung buntot. Kahit red siya, basta sobra sa 50%, bullish rejection candle yan, tinutulak yung presyo pataas. Pati ito, so parang hammer na ito eh. Ayan, parang martilyo. Ayan, okay. Ayan, parang cross. Ayan.
So bullish rejection candle pa rin yan, pati ito. Basta't mahaba yung buntot sa baba, 50% basta kulay green, or sobra sa 50% kahit kulay red, bullish rejection candle yan. Ito yung mga candles na nagsisignal ng buy na pwede nang mag-reverse yung market pataas. So ito naman ang bearish rejection candles. Ito yung mga example. Ibig sabihin ng bearish, pababa or pa-sell. So ito yung mga candle na nagsisignal na pababa na yung market or magsisell na tayo. So makita natin, mahaba rin yung mga buntot nila lahat or tinatawag na wick. Pero yung buntot nila ay nasa taas, pababa. So sinubukang umakyat yung presyo ng market pero tinutulak sila pababa. Kaya bearish, ang takbo ng market ay pababa, tinutulak pababa. So makita natin ito, mahaba yung buntot niya. Halos 50%, 50% yung buntot, 50% yung body. Pero hindi siya kasama sa bearish rejection candle dahil kulay green siya, nag-close siya sa taas. So nag-open dito sa baba at ang takbo niya ay pataas. Kahit tumaas dito tapos tinulak pababa, so pataas pa rin yung naging takbo niya. Okay? So katulad lang din yan kanina, binaliktad lang. So ito po yung pasok sa bearish rejection candle. Mahaba yung buntot, 50%, at ang body niya ay kulay red, ang takbo ay pababa. At ito na lahat, sobra na sa 50% yung buntot nila. Kahit green man o red, basta't sobra sa 50%, matatawag natin yan na bearish rejection candle. Okay, so ang kaibahan ng bullish, nasa baba yung buntot, pataas. Ang kaibahan naman ng bearish, ay nasa taas yung buntot, pababa naman. So ito yung mga candle na ito ay parang mga shooting star na ito. Ito yung mga paborito kong candle. So itong strategy natin ay combination ito ng support and resistance level. Kapag sinabi natin resistance level, yun yung price level ng market na pinakamataas sa panahon na yan. Halimbawa, dito sa panahon na ito, dito sa level na ito ang pinakamataas na presyo ng market. Bakit natin masasabing yan yung pinakamataas? Kasi pagdating niya dito sa taas, nagmahal siya hanggang dito pero bumabagsak lang siya. Hanggang dito lang yung kaya niyang imahal. Halimbawa, kung sa US dollar to peso, so yung isang dolyar sa atin hanggang 52 lang siya, 51, 52, tapos bumabagsak lang siya pababa. So yung presyo na 51, 52, yun yung resistance, yun yung pinakamataas na presyo. Katulad ito, halimbawa ito umakyat sa 52 pero bumagsak ulit, umakyat sa 52 ulit pero bumagsak naman ulit, umakyat sa 52 at bumagsak naman ulit. So ang tawag dyan ay resistance level. So yung support level naman, so yun naman yung presyo na pinaka mababa or pinaka sahig or pinaka mura na presyo ng market. Halimbawa yung USD to peso, sa isang dolyar yung pinaka mababa niya ay dito lang sa 45 o kaya 46, 47. So halimbawa ito yung presyo na 45, tapos nataas naman sa 52, nabalik ulit sa 45, naging 44, pero bumalik naman sa 52, bumalik ulit sa 45, tumaas naman sa 52, bumalik naman sa 45. So makita mo yung pagkaiba nilang dalawa, yung resistance, yun yung presyo na pinakamataas, at itong support naman ang pinakamababang presyo. So i-combine natin yung dalawa, yung rejection candle, tapos yung support and resistance level. So halimbawa, dito sa resistance level, oy, nag 52 na yung presyo at makita natin, sinubukang umakyat sa 53, pero nireject siya. Nireject siya ng market, hindi siya pinayagang umakyat sa 53. Tinulak siya pababa, kaya makita natin itong rejection candle na ito. So dito na tayo magsisell, ayan, diretso pababa. So makita naman natin, ito naman yung mga rejection candle. Ito yung bullish rejection candle, so buy naman. Ayan, so ito pa, so hanap natin ng mga examples. So ito naman yung bearish rejection candle at nasa support and resistance level. Kaya mag-sell naman tayo, kaya bagsak na naman. Okay, so meron tayong mga trade samples dito na kinuha ko lang sa Google. So halimbawa, ito yung support level natin at nagkaroon ng bullish rejection candle. Makita natin, mahaba yung buntot, maliit yung body at nandito sa pinakamurang presyo. Ibig sabihin, nire-reject na yung presyo na bumagsak pa or magmura pa. Tinutulak na siya pataas. So yun yung signal na magbabay tayo. Kaya, ayan, diretso yung market pataas. So ito naman yung ito, double rejection candle set. Ito yung support natin at nagkaroon ng dalawang bullish rejection candle. So ganun pa din.
nasa pinakamurang presyo na yung market at sinubukang bumaba pa yung presyo pero hindi na pumayag yung market, tinutulak na yung presyo pataas. Kaya nagkaroon ng mga rejection candle at yan, diretso pataas. Okay, so ito yung naging trade ko sa Euro CHF. Ang date ay kahapon yan, December 3, ayan, 2020. So nag-profit tayo ng konti, ayan, 11. So nag-profit tayo ng konti, 11.9 US dollar. So nag-buy ako dito banda kasi nakita ko itong rejection candle na ito. Ayan yung kulay red. So ito ay bullish rejection candle, mahaba yung buntot sa baba, maliit yung body sa taas. At nandito siya sa support and resistance level natin. So makita natin, meron akong indicator na automatic nang naguguhit ng support and resistance level. So pwede nyo rin i-download ito, libre lang ito. Ilagay ko lang yung link dito sa baba sa video description. So makita natin, ayan, yung kulay green na yan. Itong kulay green na ito, so yun yung support and resistance indicator ko. So nandito siya sa support and resistance level. Nagkaroon siya ng bullish rejection candle. Kaya nag-buy ako, kaya makita natin. Ayan, diretso pataas. So dito lang banda yung naging take profit ko. So 11.9 US dollar lang dito lang banda. So stop loss na nilagay ko dito lang sa baba nitong support and resistance level, sa baba nitong buntot nitong bullish candle. At ngayon makita naman natin na bumagsak na naman yung market. So makita naman natin na nagkaroon na naman ng signal gamit yung strategy natin. So yung indicator ko nagguhit siya ng yan, kulay blue na linya. So ibig sabihin nasa resistance level tayo. At tingnan niyo, makita niyo, meron tayong dalawang bearish rejection candle. Mahaba yung buntot sa taas at maliit yung body sa baba. Ayan, tinutulak yung presyo pababa. Kaya ngayon lang, nasa M30 time frame tayo. So last 30 minutes, abali 1 hour, dalawang 30 minutes yan eh. So bumagsak yung market. Ayan, so ilang pips din ito pag sinukat natin. Ayan, so dito ka nag-sell. So ayan, 20 pips, bumagsak na ng 20 pips. Halimbawa, yung stop loss mo dito sa taas. So mga 12 pips lang yung stop loss mo kapag dito nilagay yung stop loss mo. Ayan, tapos yung take profit mo dito sa baba. So mas maliit yung stop loss natin sa strategy na ito. At mas malaki yung take profit natin. So halimbawa, nag-stop loss ka ng 100 US dollar. So yung take profit mo dito, nag-profit ka ng mga 200 US dollar. Okay, so ipakita ko muna sa inyo, liitan ko muna ito yung previous data. So makita natin, ayan. So yung indicator natin, nandito tayo sa support and resistance level dito banda, at makita natin yung mga rejection candle. Ayan, bullish rejection candle galing sa support at dumiretso pataas. So dito rin makita rin natin ito, bullish rejection candle galing sa support. Kung nag-buy tayo dyan, dito banda, stop loss dito lang banda, at makita natin yan, profit na naman. So kahit dito sa taas, tingnan natin, yan, nasa resistance tayo. Makita mo yung mga ito, ito, ano to, bearish rejection candle. So yan, diretso rin pababa yung market. So ayan, makita natin na accurate yung strategy na ito, combination ng rejection candle at support and resistance level. So ito rin yung kadalasang ginagamit kong strategy sa pagtitrade. Pero hindi ito 100% win rate. Kaya tamang risk management or money management pa rin. Huwag mag all in. At subukan nyo muna sa demo account itong strategy na ito bago nyo i-apply sa live account niyo. So magandang subukan itong strategy na ito doon sa free forex money na binibigay ng mga broker. Ito. Ayan. So i-claim nyo ito. Merong 30, 100 US dollar. Pumunta lang kayo dito sa website natin sa www.freeforexmoneynodeposit.com. So yun lang mga ka-trade, maraming salamat sa panonood. Huwag niyong kalimutang mag-subscribe sa YouTube channel ko para updated kayo pag may mga videos tayo about forex trading. Bye-bye!